Good morning! Kakabsat ken gagayem! Ngayon ay magluluto ulit ako ng ulam namin. Ang lulutuin ko ay labong. Labong na may crabs. May crabs ulit. Ngayon mag-e-apron na tayo. Yun ang ulam namin maghapon. Labong. Yan o, pinapakuluan ko na yung labong sa mainit. Andyan na yung sibuyas, bawang, saka yung crabs, saka yung saluyot at saka talbos ng kalabasa. Galing yan sa aking garden. Munting garden, kaya may konti akong nakuhang talbos. Tama na yun. Let's do the cooking, guys. Pagkatapos may gisa yung sibuyas at saka bawang, ilagay na natin itong crabs. Itong crabs ay nabili ko lang doon sa nagbebenta dito sa amin na galing baba. Na-burn na siya na binili ko. Ganyan na siya na nabili ko. Ayan. Lagyan na natin ng panlasang patis. Pero depende sa inyo kung patis ang ilalagay nyo o asin. Kasi itong crabs, guys, mayroon na siyang timpla na nabili ko. Inasinan na siya. Tapos haluin. Halo na natin para yung timpla niya i-absorb niya ng sahog. Lagyan ko ng tubig. Tapos takpan para pakuluin. Hintayin natin kumulo. Pakuluan muna natin, guys. Tapos pag kumulo na, ilagay na natin yung labong. Pakuluan natin yung sabaw ng mas matagal kunti. Yung katamtaman lang para yung lasa ng crabs o yung sahog ay mapunta sa sabaw. Mas masarap yung sabaw pag ganyan. Ito na siya, guys. Kumukulo na siya, oh. Yan. Pakuluan natin konti. Saglit. Pang nagluluto ako, guys. Tingnan nyo naman, oh. Ang lakas ng ulan. Oh. Yan. Lakas ng ulan. Oh, diba? Kaya yung mga sampay namin, dali-dali namin pinasok. Buti tinulungan ako ng anak ko. Ay, naku, buhay talaga dito, guys. Sa Baguio City. Yan, pwede na nating ilagay ng ating labong. Itong labong. Yan natin ng paminta. Kunti lang, guys, ang ilalagay kong paminta. Kasi hindi ako gaanong mapaminta sa mga ulam. Pero nasa sa inyo kung mas maraming paminta ang ilalagay nyo. Kasi
'Di ba? May kanya-kanya tayong paraan ng ating pagluluto na ayon sa ating panlasa. At hindi rin ako naglalagay ng mga seasoning, mga kagaya ng magic sarap, betsin, ano pa yun? Basta yun. Minsan ang nilalagay kong panlasa ay pinaka-betsin ko ay brown sugar. Yun. Ito nilagyan ko na ng brown sugar kanina. Di ko lang naipakita. Antay-antay lang, abang-abang lang sa ating malulutong ulam. Siguradong masarap yun. Yung mga mahilig sa mga gulay. Mahilig sa mga gulay sa inyo. Alam ko, gusto nyo yan. Labong. In season ngayon kasi tag-ulan guys. Tag-ulan. Yan. Lumalabas pag mga tag-ulan. Pero minsan may mga benta sa palengke na ganyan. Mga labong. Pero yung labong ko na lulutuin ko ngayon galing Ilocos yan. Kaya mapapansin nyo yung mga hiwan niya ay maninipis. Maninipis siya. Pero yung mga benta dito sa market, dito sa Baguio ay mas makakapal. Pero ito mas maganda, maninipis. Hintay-hintay lang guys. Lalagay ko na yung mga talbos, mga gulay-gulay. Yan guys, gulay. Pampahaba ng buhay. Tapos, ganyan natin. Takpan mo na, takpan. Para maluto yung ating gulay. Haluin natin guys. Halo-halo. Ang ating pagluluto guys. Ngayon ay kakain na tayo. Masarap ang ating ulams. Oops, yan. Kain muna kami guys. And that's it for today's video. Bye-bye. O madali lang iluto yun, no, di ba? Kayo kung gusto nyong lagyan ng mas magata, mas creamy, dagdagan nyo ng gata. Mga anak ko kasi at ako, hindi ako gaano sa magatang ulam kasi nakakasuya. Kaya ganyan lang, gisa-gisa lang. Bye-bye! See you in my next episode, guys. God bless sa ating lahat. Pagkatapos kumain, maghugas tayo guys. Upo-upo muna ako guys. Paalam na ako kanina kaya lang upo-upo muna ako. Kasi katatapos ko maghugas. Pagkatapos kumain. Kasi ngayon, mamaya ay magtutupi ako. Yun. Yan. Dami kong tupihin. Dami kong tupihin, di ba? Kaya relax muna tapos magtutupi mamaya. And then magplaplansya ng mga uniform ng mga anakis. Ngayon ay magpapaalam na ako guys. Hindi ko na ipapakita mga gawain ko kasi normal na yun na ginagawa ng mga nanay. Ay, buhay nanay, di ba? Dami nating ginagawa. Kaya bye-bye sa ating lahat.